What's up guys, over here. At sa video na ito, i-review natin yung plastic Hubcentric rings na binili ko sa Shopee nung nagpalit ako ng mags. So, isasagot din natin sa video na ito kung structural item nga ba talaga yung Hubcentric rings. So, yun. More info about the Hubcentric rings. So, binili ko sa Shopee. They cost 150 tapos plus 50 pesos sa shipping, so bali 200 pesos yung binayaran ko. So napakamura talaga, ano. And yung inner diameter ng Hubcentric ring is 60.1 mm, which is yung sa stock ng Toyota INNOVA, yun yung diameter ng wheel hub. And then yung outer diameter niya is 73 mm, which is yung hub bore nitong Rota SS10 na 17 by 8 inches, ano. So yun yung specs nung plastic Hubcentric rings, ano. So yung Hubcentric rings ay nakakabit for more than 2 months already, and dumaan na ako sa mga lubak-lubak kung saan pa, mga naka 600 or more kilometers na ata yan, or baka mas madami pa doon. So yun, it's a good time to review tong murang plastic Hubcentric rings, ano. So yun, unang-una is tatanggalin muna natin yung mga gulong, then check natin bawat isang Hubcentric rings if buo pa sila. Alright. So natanggalan natin yung mga lug nuts. So hilahin na lang natin to. Alright, ayan. Tignan natin, no? After 2 months, ano na kaya condition ng ating Hubcentric rings? Yung plastic na Hubcentric rings, ano? Alright, so yan, makita nyo madumi. Oops, ayan na. Ayan ang ating Hubcentric rings. So yan, kung makikita nyo, buo pa siya. Ayan. Ayan, makikita nyo, buo pa, walang cracks. So ito yung dumi na yan, galing lang yan dun sa mismong hub, no? Ayun, yun yung bilog na yan. So makikita nyo, walang signs of stress. Wala ring mga cracks, walang mga signs na bibigay siya, no? And yun, check din pala natin yung sa ating wheel. So wala ring signs ng damage, wala ring mga tira-tira ng plastic or signs ng plastic na nalulusaw. Yung pa pala yung isang bagay. So hindi rin siya nalulusaw sa init, ano. So yun, excited rin nung makita ko ano yung itsura sa harap, kasi most of the time yun talaga yung laging umiinit or yung sobrang init, ano, dahil yung brake sa harap naman yung laging nag-engage. Support lang tong nasa likod. So yun, wala namang signs ng nalulusaw siya. Buong-buo pa rin. So yan yung sa ating rear passenger side, ano. So check naman natin yung sa ibang gulong. Check natin yung sa passenger side, ano, na rear wheel. Tapos check natin yung sa harap. Alright. Alright, so ito yung sa rear passenger. So ito yung may ihip na ng aso dito. Ito lang yung downside ng bags na to, no. May naiipon na tubig sa dito sa area na to, no. So anyway, tanggalin na natin. Ayaw. Ayan. So yun, buo rin siya. Walang sign ng plastic na natutunaw. So tanggalin natin to for inspection. Ito, mas matindi yung kapit na itong isa. So pag mga ganito, hindi matanggal yung, or mahirap tanggalin yung Hubcentric ring, tanggalin nyo lang yung hubcap, ano. Ayan. Tapos pukpukin nyo sa kabilang gilid. Ayan.
So yan, wala ring signs ng plastic na natunaw doon sa ating hub bore. At ito yung mismong hub-centric ring. Wala ring signs ng crack. Buong buo rin siya. Wala ring signs na natutunaw yung plastic. Ayan. So all goods yung ating rear hub-centric rings, ano. So check naman natin yung sa harap. Alright. Alright, so yung sa harap naman yung titingnan natin, ano, kung okay pa ba yung plastic ng hub-centric rings. And since syempre yung front ay naka-disc, so and yung front yung laging gumagana pag tuwing nagbe-brake, so ito yung laging nahi-heat soak, no. Mas madalas mainit tong brake sa harap kaysa dun sa likod. So check natin if may signs ng nagme-melt yung plastic or may mga cracks or something dun sa ating plastic na hub-centric rings, ano. So yun. Alright, so ito na yan, natanggalin natin yung sa harap and check na natin kung okay pa yung hub-centric rings. Oops, yung lug nuts natin. Alright, moment of truth. Ayan, buhay na buhay pa. Wala ring signs ng melting. Ano, ayan, wala. So tanggalin natin, ano. Ayun, madali na tanggal. So ayan guys, hindi siya nalusaw, no? Wala ring signs ng cracking or kahit anong signs ng stress, ano. Wala ring signs ng nalusaw siya or nag-warp. Yan, buong buo pa rin siya. Dumi lang din to. Pero ayan, makikita nyo naman hindi siya nag-warp. Walang diretso pa rin siya. Ano, ayan. Check na lang natin yung last, no, yung sa passenger side sa front. Pero yun, so far, tatlong hub-centric rings, buong buo pa. Wala tayong issue, no. Alright, so we're down to the last wheel. So check na lang natin yung huling plastic na hub-centric ring, ano. So yun, tanggalin na natin to at check natin kung okay pa yung plastic hub-centric ring natin dito sa passenger front, ano. Alright. Alright, so natanggalin natin yung mga lug nuts. Tanggalin na lang natin yung gulong. Teka ha. Yan. Alright, so wala dito yung ating hub-centric rings, kundi nandito. Yun. So yun. Ito yung ating hub-centric rings. Ito, kalawang lang galing dun sa wheel hub. Pero kung check natin yung ating hub-centric ring, wala ring signs ng cracks. Ano? Yan, puro dumi lang yan. Walang signs ng crack, walang signs ng stress, walang signs ng melting, or walang signs ng warping. Ayan, bilog na bilog pa rin. Ayan, diretso pa rin siya. So yun guys, plastic hub-centric rings, hindi siya nasisira, hindi siya nalulusaw, ano. So yan, wala ring marka ng plastic dito sa ating wheel hub, kung makikita nyo. Ayan, so all goods tayo, wala ring plastic na naiwan dito. So yun, I think hindi talaga structural support or structural item tong mga hub-centric rings. So ang pinaka-purpose lang talaga niya is pag nilalagay mo yung mags mo or yung wheels mo, laging nakasentro siya dun sa wheel hub mo, ano. Lagi siyang nakasentro. So if gusto niyo makita yung visuals kung ano itsura niyon, check niyo na lang yung video na to kung saan pinag-usapan ko yung hub-centric rings, ano yung purpose nila, no. Check mo na lang yung video na yon. Pero ito, after 2 months of using,
Wala namang naging issue sa Hubcentric rings. Buong buo pa siya. Ano? So yun guys, salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na ito. Lalo na kung ikaw ay naghahanap ng affordable or budget meal na Hubcentric rings, ano? Especially kung sasakyan mo rin ay Toyota Innova tulad nung sa amin. Ito guys, may link na sa baba. Meron din tong ibang sizes pala. May dalawa pang ibang sizes to. So check nyo lang kung anong size yung gusto nyo doon. Then orderin nyo. So yun guys, huwag nyo kalimutang i-like at i-share tong video na to. And kung hindi ka pa nagsasubscribe, i-click mo na yung subscribe button sa baba or itong bilog na to sa screen. Ano? So yun guys, salamat sa panonood and until the next vid. Alright.